Good morning, church! Sige po, sa oras po ito, ninaaniya ko po ang bawat isa na tumayo. Tayo po ay umikot at batiin po natin ang ating mga kapatid at sabihin natin, ako ay nagagalak at naririto ka sa umagang ito, kapatid. Mahal na mahal kita sa Panginoon. Mahal na mahal kita sa Panginoon. Kailan may di kita'y magpapalit, pagkat sa piling mo'y langit. Mahal na mahal kita sa Panginoon. Isang linggo na naman po ang lumipas sa buhay ng bawat isa. At sa oras pong ito, ibalik po natin sa Panginoon ang ating pong pasasalamat, ang pinaka-the best nating pagpupuri sa Kanya. Tunay nga, alam kong ang bawat isa ay maraming naranasan sa buong isang linggo. Pero ang bawat isa ay natapos ng matagumpay ang isang linggong ito. Tayo ay nakatayo dahil alam natin kasama natin ang Panginoon. Kaya nararapat lang na ibigay natin ang the best para sa ating Panginoon. Purihin natin siya at ating sambahin buong puso. Patuloy natin saliksikin ang ating mga puso. Hanapin natin ang kagalakan na siya ay awitan, ating sayawan, at tunay nga maibigay ang kapurihan para sa atin. Hintay
sa'yo. Praise you, Lord. Praise you, Holy Spirit. Hallelujah. Yes, oh God. Yes, oh God. Yes, Lord. Salamat po, Panginoon. Lord, nararanasan namin, nandito ka, ang presensya mo, Panginoon. Lord, salamat, Holy Spirit. Patuloy ka po namin inaanyayahan, pinapapasok po sa aming mga puso, Panginoon. Lord, salamat po, Panginoon, muli sa panibagong umaga, panibagong buhay, panibagong kalakasan, panibagong linggo ng katagumpayan, Panginoon, na patuloy niyo pong ipinaparana sa buhay ng bawat isa. Lord, muli sa umaga pong ito, Panginoon, patuloy po kami nagpapalinis, nagpapasiyasat, Panginoon, ng aming mga puso. Lord, ikaw lamang higit na nakakatalos ng bawat isa, Panginoon. Lord, sa oras pong ito, bago po kami makarinig ng iyong salita, Lord, patuloy mo po kami linisin, alisin ang mga tinik, alisin ang mga hindrance, Panginoon, sa aming mga puso, Panginoon. Lord, ano man ang mga nakita mo sa bawat isa sa amin, sinadya man o hindi, namutawi sa bibig, sa puso, sa mga nagawa namin, inaksyon namin, Panginoon, na hindi ka nalugod. Lord, Holy Spirit, patuloy niyo po kami linisin. Sanctify us this morning, Panginoon. Lord, wala po kami magagawa kung wala ka sa aming mga buhay. Lord, salamat, Panginoon, hindi man kami karapat-dapat sa iyong kapatawaran, sa iyong pagmamahal. But Lord, salamat, Panginoon, na patuloy mong pinapaalala sa amin. Lord, na napagtagumpayan mo na pong lahat ng mga kasalanan namin sa krus ng Kalbaryo, na kung saan dumanak ang iyong dugo upang kami linisin, O God, alisin ang aming mga karumihan. Lord, sa umagang ito, patuloy kang kumilos, O God. Lord, kagaya ng paalala mo sa umagang ito, ayaw namin magkulang sa iyo, Panginoon. Hayaan niyo po, nabuksan niyo po ang aming mga spiritual eyes, ears, and heart. Lord, na ang boses mo, ang tinig mo, Panginoon. Lord, hindi ang mga nakatayo dito, hindi ang mga nakikita namin, kundi ang presensya mo, ang kapangyarihan mo, ang patuloy naming mararanasan, Panginoon. Lord, ikaw ang nakakatalos, O God. Ang mga nakakaparinig, Panginoon, Lord, patuloy mong buksan ang aming pandinig, Panginoon. Lord, na kung saan, O God, ang mga nangangailangan ng kagalingan. Ngayon pa lang, dinedeklara namin ang kagalingan, Panginoon. Ang mga nangangailangan ng kapayapaan ng puso, Panginoon. Lord, ngayon pa lang, salamat, nararanasan namin, O God, na patuloy kang nangingimasok sa aming mga puso. Lord, maging sa gagamitin mo po na lingkod mo sa oras na ito. Lord, patuloy kang, Lord, kumilos sa buhay niya. Lord, continue to hide him or her, O God, under the shadow of your mighty cross, O God. Lord, hindi kami, kundi ikaw lamang ang maitataas sa oras na ito, Panginoon. Lord, continue to surround us, O God, with your holy blood, O God. We plead the blood of Jesus over this place. We plead the blood of Jesus sa buhay ng bawat isa, magmula sa bata hanggang sa matanda. Panginoon, ang kapangyarihan mo, ang pagsama mo, ang kapayapaan mo, ang patuloy naming mararanasan sa umagang ito. Salamat, O God, sa kapangyarihan mo na siyang babalot hanggang sa pag-uwi namin, bit-bit namin ang katagumpayan, bit-bit namin ang portion, O God, ng bawat isa. Lord, salamat, O God. Salamat sa kabutihan mo. Patuloy mong ibigay sa amin ang fresh revelation na nagmumula lamang sa iyo. Dahil sabi mo sa iyong salita, hindi lamang kami nabubuhay sa tinapay at tubig, bagkus sa mga salita na nagmumutawi sa iyong bibig. Salamat, Panginoon. Salamat sa pagkilos mo, O God. Lord, we praise you, O God, sa umagang ito. We glorify you, O God. We magnify you. We adore you. Ikaw lamang ang maitaas at kami pong maibaba sa umagang ito. In Jesus' name, in Jesus' name. Amen. Thank you, Lord. Amen. Good morning, church! Sa nga, sabihin niyo sa iyong katabi, good morning! Amen. Tayo po ba ay muli handa na at excited na magpuri sa ating Panginoon? Amen. Tayo po ay sasayaw. Tayo po ay tatalon para po sa ating Panginoon. Kaya po kung meron pang inaantok sa umagang ito, pwede bang katapikin mo muli ang iyong katabi? Sabi mo, gising! Tayo magpupuri sa ating Panginoon! So once again, ibibigay natin ang pinaka-the best nating pagpupuri, ang pinaka-the best nating pagsamba para sa ating Diyos na buhay. Amen!
Jesus, ikaw ay mabuti. Sa lahat ng panahon, di ka nagbabago. Dapat kang ang tunay, kaya naman ang puso ko'y nagpupuri. Nagpapasalamat sa iyong kabutihan, sa iyong kahabagan. Sa biyaya, say, sa biyaya mo lamang ako nabubuhay. Sa biyaya mo lamang ako nakakapagpuri. Sa biyaya mo lamang ako kumakapit. Lahat nito'y biyaya mo sa akin. Oh Jesus, ikaw ay mabuti. Sa lahat ng panahon, di ka nagbabago. Ika'y tapat, tapat kang ang tunay. Kaya naman ang puso ko'y nagpupuri. Nagpasalamat sa iyong kabutihan, sa iyong kahabagan. Biyaya mo, sa biyaya mo lamang ako nabubuhay. Sa biyaya mo lamang ako nakakapagpuri. Sa biyaya mo lamang ako kumakapit. Lahat nito'y biyaya mo sa muli bagay po awitin. Sa biyaya mo lamang, Panginoon. Biyaya mo lamang, ako nabubuhay. Sa biyaya mo lamang ako nakakapagpuri. Sa biyaya mo lamang ako kumakapit. Lahat nito'y biyaya mo sa amin. Salamat, Panginoon. Lahat po tayo ay sasayaw, sisigaw para sa ating Diyos sa buhay. Sasayaw sa tuwa, pasasalamat, tatalon sa galak, yeah. Papupurihan ka. Sasayaw, sasayaw, hey! Sa tuwa, pasasalamat, tatalon, tatalon sa galak, papupurihan ka. Sasayaw, sasayaw, sasayaw sa tuwa, salamat, tataloy, purihan ka, papupurihan ka. Sa biyaya mo, Panginoon, sa biyaya mo lamang. Yes, Lord. Sa biyaya mo lamang, Panginoon. Ako nakakapagpuri. Sa biyaya mo lamang ako kumakapit. Ang lahat muli po nating awitin. Sa biyaya mo lamang, O Diyos. Sa biyaya mo lamang ako nabubuhay. Sa biyaya mo lamang ako nakakapagpuri. Sa biyaya mo lamang ako kumakapit. Lahat nito'y biyaya mo sa amin. Ang lahat nito'y biyaya mo sa amin. Kung ang lahat, Panginoon, ang lahat nito'y biyaya sa amin.
natin ating Diyos sa buhay. Patuloy tayong umawit. Sabihin natin sa Panginoon, Panginoon, ang biyaya mo ay sapat para sa aming lahat. Amen. Sa kawalan, magpapala mo'y laging laan. Di matatakot sa panganib, pagkat naririyan ka palagi. Di matitinag sa pagsubok, ang pagsama mo'y tiyak at lubos. Di mapipigil sa pag-awit, pagkat ikaw ay mabuti. Sabi mo sa Panginoon, ikaw ay mabuti. Ikaw ang aking pastor, hindi magkukulang, sapat na at higit pa. Biyaya mo'y sagana at umaapaw, sapat na. Sapat na sa lahat kong pangangailangan, higit pa sa lahat kong inaasahan. Wala na kang mahihiling pa, pagkat ika'y sapat na, ika'y sapat na at higit pa. Nangangamba sa kawalan, pagpapala mo'y laging laan. Di matatakot sa panganib, pagkat naririyan ka palagi. Di matitinag sa pagsubok, ang pagsama mo'y tiyak at lubos. Di mapipigil sa pag-awit. Oh, napakabuti mo! Pastor, hindi magkukulang, sapat na at higit pa. Biyaya mo'y sagana at umaapaw, sapat na at higit pa. Sapat na sa lahat kong pangangailangan, higit pa sa lahat kong inaasahan. Wala na kang ipawitin po natin ikaw. Ikaw ang aking pastor, hindi magkukulang, sapat na at higit pa. Biyaya mo'y sagana at umaapaw, sapat na at higit pa. Sapat na sa lahat kong pangangailangan, higit pa sa lahat kong inaasahan. Wala na ngang mahiling pa, sapat na at higit pa. Hindi magkukulang, sapat na at higit pa. Sabihin po natin sa ating Panginoon, ikaw ay sapat na at higit pa, Panginoon. Sapat na sa lahat kong pangangailangan, higit pa sa lahat kong inaasahan. Wala nang mahiling pa, pagkat ika'y sapat na. Muli pa, church. Come on, let's declare. Ikaw ang aking pastor, hindi nagkukulang, sapat na at higit pa. Biyaya mo'y sagana at umaapaw, ika'y sapat at higit. Sapat na sa lahat kong pangangailangan, higit pa sa lahat kong inaasahan. Ang aking pastor, hindi nagkukulang, sapat na at higit pa. Biyaya mo'y sagana at umaapaw, sapat na at higit pa. Sapat na sa lahat kong pangangailangan, higit pa sa lahat kong inaasahan. Wala na kang mahiling pa, pagkat ika'y sapat na, ika'y sapat na. Oh, wala na kang mahiling pa, pagkat ika'y sapat na. Wala na nga mahiling pa, pagkat ika'y sapat na. Ika'y sapat na at higit pa.
patuloy nating palakpakan ang ating Diyos sa buhay. Oh, we thank you, Jesus. Salamat sa iyong biyaya sa amin. Oh, we thank you, Lord. Tunay nga, Panginoon, na napakabuti mo sa aming buhay. Lord, ikaw ay tapat. Lord, hindi ka nagkukulang sa bawat isa po sa amin, O Diyos. Kaya, Panginoon, patuloy kaming magpapasalamat sa iyo. Patuloy kaming aawit sa iyo, O Diyos. Dahil ang biyaya mo ay sapat para sa amin, Panginoon. Oh, we thank you, Jesus. Sa Panginoong Jesus, ako nagtitiwala sa biyaya niya't habang buhay ko ay may kalinga sa pagsubok at lumbay, naroon siya't lumaramay. Ang Panginoo'y tapat kailan paman. Kung ika'y naglalamig, wala kang malapitan, para bang ang daigdig sa iyo'y nakapasan. Alalahanin mo sana, mahal ka niya. Ang Panginoo'y tapat kailan paman. Biyaya mo, Panginoon. Biyaya niya't habang sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat ako ay iligtas. Pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoo'y tapat kailan paman. Tuloy po nating awitin sa Panginoong Jesus. Sa Panginoong Jesus, ako nagtitiwala sa biyaya niya't habang buhay ko ay may kalinga sa pagsubok at lumbay, naroon siya't tumaramay. Ang Panginoo'y tapat kailan paman. Kung ika'y nalalamig, wala kang malapitan, para bang ang daigdig sa iyo'y nakapasan. Alalahanin mo sana, minamahal ka niya. Ang Panginoo'y tapat kailan paman. O biyaya niya't habang sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat ako ay salamat, Panginoon. Pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoo'y tapat kailan. Ang biyaya mo, Panginoon, biyaya niya't habang sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat ako ay iligtas. Pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon tapat. Muli pa, church, sabihin natin sa Panginoon ang biyaya mo, Diyos. Biyaya niya't habang sa buhay ko
biyaya niya't habang sa buhay ko'y sabay. Jesus, dapat ako ay iligtas. Pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon'y tapat kailan pa man. Ang biyaya ng Panginoon, biyaya niya't habang sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat, ako ay iligtas. Pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon dapat kailan kabanal-banal ang Diyos, walang katulad mo. Lahat ng tuhod sa iyo ay luluhod. Kamapurihin natin ang Diyos sa buhay. Lahat ng labi sasabing ikaw lamang, Jesus, ang Panginoon. Kabanal-banal ang Diyos, walang katulad mo. Lahat ng tuhod sa iyo ay luluhod. Lahat ng labi magsasabing ikaw lamang, Jesus, ang Panginoon. Ulit mo siya. Kabanal-banal ang Diyos, walang katulad mo. Lahat ng tuhod sa iyo ay luluhod. Lahat kami, Panginoon, labi magsasabing ikaw lamang, Jesus, ang Panginoon. Muli pa itaas natin ang pangalan ng Diyos. Kabanal-banal ang Diyos, walang katulad mo. Lahat ng tuhod sa iyo ay luluhod. Lahat ng labi magsasabing ikaw lamang, Jesus, ang Panginoon. Humuli pa, purihin natin ang Diyos sa buhay. Kabanal-banal ang Diyos, walang katulad mo. Lahat ng tuhod sa iyo ay luluhod. Lahat ng labi magsasabing ikaw lamang, Jesus. Oh, ikaw lamang, ikaw lamang, Jesus. Ikaw lamang, Jesus, ang Panginoon. Papurihin natin ang Panginoon. O ikaw lang ang maitaas sa lagan na ito. Ikaw ay banal, ikaw ay dakila. Sambahin ka na lahat ng may hininga. Oh, lahat ay luluhod sa iyo. Lahat ng pangalan ay luluhod sa iyo. Oh, purihin ka. Lahat ng labi ay magpupuri. Oh, sambahin ka, aming Diyos sa buhay. Hallelujah. Come on, shout. Give your highest praise. Give your highest worship sa ating Diyos sa buhay. Hallelujah. Hallelujah. Sambahin ka, aming Diyos. Salamat, Banal na Espiritu, sa iyong presensya sa aming kalagitnaan. Purihin ka, purihin ka. Oh, salamat, salamat, aming Diyos. Ikaw ay banal, ikaw ay dakila sa lahat. Oh, salamat sa iyong katapatan. Salamat sa iyong kabutihan sa amin, Diyos.
O hindi kami magsasawang purihin ka. Hindi kami hihintong sumamba sa'yo, Panginoon. Oh, we thank you for your presence. Oh, yes, Jesus. Lord, sa umagang ito, muli narito kami. Nakikita mo ang puso ng bawat isa sa amin, O Diyos. Lord, bagaman may mga problema kami, O Diyos, may mga pagsubok sa buhay, pero sabi mo sa iyong salita na ikaw ay tapat, na hindi mo kami iiwan, hindi mo kami pababayaan, Panginoon. Kaya Lord, ang aming mga inawit sa umagang ito, hindi lang basta sinambit ng aming mga bibig, at ito po, O Diyos, ay ipanalangin ng aming mga puso. Lord, na patuloy kaming nagpapasalamat sa iyong biyaya sa amin. Lord, kaya kami narito, kaya kami umaawit, kaya kami nagpupuri sa iyo, Panginoon, ay dahil sa biyaya. Lord, muli sa umagang ito, inaamin namin, wala kaming magagawa kung wala ka. Lord, we need you in our lives. Kaya Panginoon, muli kausapin mo ang bawat isa sa amin. Lord, binubuksan namin ang aming mga puso, ang aming isipan, Panginoon. Lord, we allow your Holy Spirit na magturo sa amin, magpaalala sa amin, Panginoon, ng bawat salita mo na maririnig namin, Panginoon. Lord, dunay nga napakasarap sa iyong presensya, O Diyos. Wala kami ibang nais sa umagang ito, kundi papurihan ka at itaas ang iyong pangalan. Lord, walang ibang pangalan ang maitaas. Di po kami, di po ang aming mga talento, Panginoon, di po ang aming galing, di po ang aming kaalaman, Panginoon. But ikaw lamang, Jesus, ang maitaas sa lugar na ito. Marami pong salamat, tunay nga ikay banal, ikay dakila, wala kang katulad, Panginoon. Sa iyo ang lahat ng aming papuri, sa iyo ang lahat ng aming pagsamba, sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen and amen. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Sige, tinatawag kayo mga bata at kayo ay ipanalangin at patuloy na yung pagkatiwala sa ating Panginoon. Amen. Nakakatuwa ang ating mga kabataan na ito, no? Na sa kanilang murang kaisipan ay naroon na po yung pagnanais nila na magpagamit sa ating Panginoon. Amen. Sige po, ituon natin ang ating mga kamay sa mga batang ito. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Salamat, Panginoon. Salamat, O Diyos, sapagkat sinabi nyo na huwag hadlangan ang paglapit ng mga batang ito sa inyo sapagkat sila'y napaka-espesyal sa inyong harapan. Father, in the name of Jesus, tinataas ko po ang mga batang ito, Panginoon, sa trono ng inyong kalwalatian. Lord, salamat po sapagkat nasa sinapupunan pa lamang sila ng kanilang mga magulang. Tinawag at pinili nyo na sila, Panginoon. Kaya sa oras na ito, pagpalain nyo po sila, patuloy na bigyan ng iba yung karunungan. Lord, kaalaman, Panginoon, na nanggagaling sa inyo. Hallelujah, na bagamat sila, Panginoon, ay nasa murang kaisipan pa lang, Panginoon, pero ang kapangyarihan nyo ay kikilos na makapangyarihan sa Lord sa buhay nila. Lord, salamat that in these last days, Lord, you will pour out your, Lord, anointing, O God. You will pour out your Spirit, Lord, sa mga batang ito, Panginoon. Yes, in the name of Jesus. At Lord, hallelujah, ngayon pa lamang, Panginoon, ay sineselyohan namin ang Lord, ang pagkakapilit, pagkakatawag nyo sa mga batang ito, Panginoon. Lord, let your hedge of protection be upon them, O God, in the name of Jesus.
in the name of Jesus, O God. At hayaan niyo, Lord, na sa kanilang paglaki, hindi nila malimutan, Panginoon, ang mga salita niyo na kanilang narinig, Panginoon, at naitanim sa kanilang mga puso habang sila, Panginoon, ay umaattend ng Sunday service, Sunday school nila, Panginoon. Lord, salamat po at patuloy, Panginoon, na ihanda niyo sila sa pagkakatawag niyo sa kanilang mga buhay. Marami pong salamat, Lord. We entrust their life, Lord. Maging ang kanilang guro na gagamitin ngayon, Lord, anoint her, O God. Give her, Lord, the revelation, Lord, na matatanggap ng mga batang ito, Panginoon. Yes, O Lord, in the name of Jesus. Maging ang lugar na yon na kanilang gagamitin, Father, seal it with the power of your blood and send forth your angels to take charge over that place. Maranasan ng mga batang ito ang fresh anointing. Hallelujah. At presence niyo, Panginoon, in the name of Jesus. Salamat, salamat, salamat. We entrust their lives unto you as we give you all the glory, honor, praise, and thanksgiving. In Jesus' name, amen and amen. Thank you, Lord. Hallelujah. Amen. Praise God. Praise the Lord. Praise report lang po muna, no? Purihin po ang Diyos. Doon po sa nangyari doon sa Zambales, no? Nakita namin. Ako personally, ang naging kapahayagan ng Diyos sa akin, no? Sa nakita ko po doon, dahil nung nakaraan nga ay, ang tema natin ay crossing over, di ba? Naalala niyo po yon na sabi nga ay minsan may mga nangyayari na hindi maganda, pero ito pala ay isang, sabi nga po, ay sign ng ating Panginoon na naroon na mayroong crossover na mangyayari. At ang isa sa kapahayagan na natanggap ko ay, if we cross over kasama ang ating Panginoong Yesus, no, makikita natin ang tagumpay. Amen? No? At nakakatuwa po dahil yung pong naging church po doon, yan, no? Ay almost 3.5 days lang nagawa ng ating mga kapastoran pa, no? Sa pagkakataon na yon, naroon talagang grabe ang anointing dahil mga pastor no? Si Pastor Dong, si Pastor Andrew, no? Si Pastor Janelle, at si Pastor Alvin soon, no? Sila yung nagtulong-tulong, no? Mula dun sa paghuhukay, pagtatayo ng mga posting yan, no? Nakakatuwa talaga. Kaya purihin ang ating Panginoon. Isang paalala talaga sa atin. Yung ating naging tema nung nakaraang buwan, no? Na kung merong mang crossover na darating sa ating mga buhay, lagi nating tandaan, kasama natin ang ating Panginoon. Amen? Kapag kasama natin ang ating Panginoon, wala kang dahilan para mag-murmur ka. Wala kang dahilan para malungkot ka. Wala kang dahilan para naroon na sabi nga ay madismaya ka. Dahil alam mo, kapag ang Panginoon ang kasama mo, may tagumpay na nakalaan sa iyo. Amen? Praise the Lord. Naalala ko nga, nung ang mga Ehipto ay i-cross over, no? Mula sa Egypt, papunta dun sa lupang pangako, makikita natin, no? Bagamat si Moses ay mayroong taglay-taglay na pangako ng Diyos that I will be with you, pero yung mga Israelita ay naroon na sabi nga ay panay ang more, no? Panay ang complain habang sila ay nagko-crossover. Kaya ano po ang nangyari? Imbis na 40 days lang sila dapat makarating doon sa lupang pangako, umabot ng ilan? 40 years. Nakakalungkot, ano? Dapat after 40 days, na-enjoy na nila yung milk, yung flowing milk and honey na naroon na pangako ng Panginoon doon sa lupang pangako. Pero dahil complain, ang laging nakikita ay yung mga negative, ang laging nakikita ay laging nararamdaman ay yung tiyan nila, no, yung mga yung mga physical, yung mga emotion nila, no po, ano ang nangyari? Tumagal bago sila makapasok. At ang nakakalungkot pa dito, no, hindi na nakasama pagpasok ang iba, mga nangamatay na doon sa disyerto, no? Namatay na doon sa disyerto. Kaya
nais ng ating Panginoon na sabi nga po, lagi nating angkinin, lagi nating nasain na sa lahat ng pagko-crossover natin, no? Ibig sabihin, naroon na sa lahat ng mga problema, suliranin, lagi natin tandaan, kasama natin ang ating Panginoon. Amen? At pag kasama natin siya, tandaan natin, there is victory. Mayroong katagumpayan. Amen? At mararanasan natin yung overflowing blessing. Amen. Praise God. At gayon din, nagpapasalamat ako sa Panginoon, dahil nakakatuwa po dahil yung mga bata po na nakasama namin, nakita ko doon, sabi ko parang hindi sila mga bata, no? Talagang naroon yung desire nila na doon sa anniversary na yon ay maging bahagi sila. Panay ang practice nila, no? Yung mga lalaki talagang practice ng drum set, no? Kaya sabi ko, kakaiba tong henerasyon na ito. Na bata pa lamang, nandun na yung commitment, no? Nandun na yung talagang, makikita mo na sila talaga ay tinawag, pinili ng ating Panginoon, no? Kaya para doon sa mga magulang, patuloy nating ipanalangin, Lord, ang pagkakapili niyo sa aking mga anak, ay naroon ito'y magpapatuloy hanggang sa inyong muling pagbabalik. Amen? Praise the Lord. At isa pang praise report na bagamat nagkaroon ng aberya, yung ating sasakyan, talagang ang Lord ang siyang nagdadirect na inilaw niya na sila Brother Van, no, sila Sister Mariel, yung mga ginagamit nito ay makasakay doon sa Travis. Doon sa Travis J. Blue Salinas, no? Dahil kung nakasabay sila doon sa Travis natin, ay walang tutugtog. Dahil nagkaroon nga ng Pero makikita natin, God is always in control. Amen? No, hindi hinayaan ng Lord na malayo, makarating sila ng malayo para makita o maramdaman nila na yung battery pala ng ating Travis ay naroon na bumibigay na, no? Dahil matagal na nga po. At praise God, dahil I think kundi October, November, tapos na yung pagbabayad natin ng Travis. Ibig sabihin, palakpakan natin ng Panginoon. Ibig sabihin, 5 years na. Kaya kailangan talagang lalabas na yung medyo, dahil gamitin. At isa pa sa praise report, nung tignan nga yung ating Travis, no, sabi ay yung, alternator, ang medyo nadali, no? At nung ito ay tanggalin at patignan ni Bishop doon sa pinagpapagawaan niya, no? Ang sabi, kapag ito ay ni-rewind o inayos, gagastos ng mga 6,700. Kaya parang ang payo nung mekaniko na kakilala ni Bishop, ang sabi sa kanya ay, mabuti ba po, bago na ang bilhin nyo. At ang bago ay nagkakahalaga ng 15,000, 15,000, no? At praise the Lord, alam naman natin ang Diyos natin ay, sabi nga siya nagpo-provide, pero purihin ng Diyos, biglang pinaalala ng Diyos kay Sister Aiza, yung kanyang bayaw yata yon, no? Kaya tinawagan niya. At alam nyo, yung bago na sinasabi na halagang 15,000 ay nakuha lang nila ng 7,000. Amen. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Praise the Lord. Kaya makikita natin, na sabi nga sa lahat ng bagay na nangyayari, still ang ating Diyos ang may control. Amen. Kaya wala tayong dapat ipangamba sa buhay nating ito, katulad ng ating mga inaawit, no? Sapat ang biyaya ng Diyos, sapat ang kanyang pagpapala. Ang nais lang ng Panginoon, ang laging marinig sa ating mga labi ay ang taus-pusong pasasalamat. Amen? Kaya sa Diyos ang lahat ng papuri at pasasalamat. Amen. Palakpakan minsan pa natin ang ating Panginoon. Praise God. At sa umaga pong ito, handa na po ba tayo? Amen? Praise the Lord. Alam niyo, meron akong isang nung minsan meron akong naano sa isang YouTube na ang pagkakaano niya, merong vision na ibinigay sa kanya ang Panginoon. Nasa vision na yon, ang nakita niya, ang Panginoon ay umiiyak. No?
Ang Panginoon ay umiiyak. Bakit kaya siya umiiyak? Alam niyo, pinakita niya, malalaking gathering, malalaking Sunday service, no? Na talagang naroon na sabi nga ay maraming ilaw, yung kumbaga very extravagant, no? Pero alam niyo ba't umiiyak ang Panginoon? Kasi ang Panginoon nasa labas ng church. Nasa labas ng church. Nagsasaya sila, nagtatalunan, nag-aawitan, pero hindi pala nila kasama ang Panginoon. Nandun sa labas ng church. No? Ang nangyayari lang sa kanila, emotional. Kaya paglabas ng church, walang transformation. Walang pagbabago. Ganun pa rin. No? At ang sabi niya nga, ang isa sa vision na nakita niya, mayroong isang gathering na napakaliit. Pero alam niyo, tuwan-tuwa ang Diyos. Bakit? Kasi kasama nila ang Diyos. Kasama nila ang Panginoon. Welcome ang ating Panginoon. Sa lugar pong ito, welcome po ba natin ang ating Panginoon? Amen. Kasi na-acknowledge natin na kung saan may 2-3 na nagkakatipon sa kanyang banal na pangalan, siya ay nasa kalagitnaan. Kaya tayo po ay nananampalataya na ang ating Panginoong Hesus ang nasa ating kalagitnaan, nakatingin sa bawat isa sa atin. Paano hindi nagiging welcome ang Panginoon? Hindi lamang dito, kundi sa bawat isa. Na kapag sa ating pakikinig ng salita ng Diyos, iba yung nangunguna sa ating mga isipan. Ang nangunguna sa atin, yung mga problema natin, no? Yung mga, kumbaga, no, hindi natin ma-focus sa Kanya. No? Kaya wag nating hayaan na umiyak ang Diyos sa buhay natin. Kasi nasa labas siya. Diba? Sabi niya, behold, I stand at the door and knock. If any man opens the door, I will come into him, I will be with him, and sup with him. No? Kaya ang nais sa ating Panginoon talagang totohanan. No? It's high time na maging totohanan na ang ating Panginoon ay kasama natin. Kasi minsan naisasantabi natin siya. No? Naisasantabi natin siya. Gumagawa tayo ng mga kaparaanan. Na at the end of ng kaparaanan na yon, failure pa rin. No? Pero kapag kasama natin siya sa lahat ng ating gagawin, tandaan po natin, God can make a way where there seems to be no way. There is nothing impossible to our God. Kaya ang nais niya, lagi siyang kasama natin. Let's acknowledge na kasama natin siya. Amen? Kaya walang anumang pagsubok. No? Kaya nga po yung ating mga kapatid, bagamat inabot sila ng hanggang alauna, no? Last Sunday, kaya hindi sila nakarating. No? Ay naroon na, sabi nga po, ay naranasan pa rin nilang pagsama ng Panginoon dahil nakasubaybay sila through online. No? Kaya purihin po ang ating Panginoon. At sa umaga pong ito, praise the Lord, ano yung topic natin for this month of August? No? Ano yung topic natin? Nakakadalawang linggo na. Nakakadalawang linggo na. Ano po yung topic? No? Ano yung tema natin ngayong buwan ng August? Na nais ng Diyos na makintal sa ating mga puso. Ha? Ano? I have chosen you. No? Tingnan natin. Sa John chapter 15, verse 16, tapos dinagdag ko yung 19. Yan. John chapter 15, verse 16 and 19. Yan. Tumay tayong lahat sa pagbubulay natin ang salita ng Diyos. Yan. Ang sabi po dito, basahin natin na mayroong kabanalan, mayroong, sabi nga ay pagsamba sa ating Panginoon. John 15:16, ye have not chosen me, but I have chosen you and ordained you, that ye should go and bring forth fruit, and that your fruit should remain. That whatsoever ye shall ask of the Father in my name, He may give it you. Sa 19, tingnan natin ang 19.
If ye were of the world would love his own. But because ye are not of the world, but I have chosen you out of the world, therefore the world hateth you. Amen. Ang Diyos ang magpapala sa pagkakabasa ng kanyang salita. Tayo latay mo po. Praise God. Purihin ang ating Panginoon. No? Sa mga talatang ito, makikita natin na, ang sabi nga ng Panginoon, you have not chosen me, but I have chosen you. No? Sa bawat isa sa atin, hindi tayong pumili sa Kanya, kundi siya ang pumili sa atin, kaya tayo ay narito. No? Masarap pang matulog, masarap pang mamasyal kung saan-saan. Pero bakit narito tayo? Dahil pinili tayo ng ating Panginoon. Amen? Sabihin mo sa katabi mo, pinili ka ni Lord. Kaya ka nandito. Yan. Kaya tayo nandito, pinili tayo ng ating Panginoon. Kaya pakinggan natin, no? Pakinggan natin yung kanyang kapahayagan sa atin sa umagang ito. Amen? Saglit tayo yumuko at pumikit. Ama namin Diyos, salamat sapagkat sa pagkakataon na ito, una sa lahat, alam namin na ang presensya nyo ay nasa aming kalagitnaan. For we acknowledge, O Lord, that where there are 2 or 3 gathered together in your name, there you are in the midst of them. Kaya hayaan niyo po na ang kalagitnaan namin ay mailagay ang inyong trono, maluklok kayo sa aming kalagitnaan. At Lord, tignan niyo po ang kalalagayan ng aming mga puso, ang aming mga isip. Salamat dahil kayo ang nakatingin ngayon sa bawat isa sa amin. At alam ko na walang isa man na nasa lugar na ito na lalabas, Panginoon, after ng service, O Lord, na hindi kanila nararanasan, na hindi kanila, Panginoon, naroon na totohanan na sa kanilang mga buhay ay ma-acknowledge at matanggap. Maraming salamat at hayaan niyo po, Lord, na sa pagkakataon na ito, itago niyo po ako sa likuran ng inyong krus. Hayaan niyo, Lord, na kayo lamang maitaas at maluwalhati sa aming kalagitnaan. Lord, hawakan niyo po ang aking labi. Let the meditation of my heart and the confession of my mouth be acceptable unto you, O God, in the name of Jesus. And Holy Spirit, it is not by might nor by power, but by your Spirit alone na ang tunay na katuruan, ang tunay na kapahayagan ay ibibigay niyo sa bawat isa sa amin. Marami pong salamat. We entrust everything unto you as we give you all the glory, honor, praise, and thanksgiving. In Jesus' name, amen and amen. Praise God. No? Dito sa mga talatang ating nabasa kanina, no, naroon na naisipahayag ng Diyos na siya ang pumili sa atin, no? At doon sa 1 Peter 2:9, makikita pa rin natin doon, no? Ang sabing ganon, but ye are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, a peculiar people, that ye should show forth the praise of him who had called you out of darkness into his marvelous light. Amen. No? Nasa pagkakatawag at pagkakapili niya sa atin mula doon sa kadiliman patungo doon sa kaliwanagan, ang nais niya, mataas siya. No? Ang sabi doon, that you should show forth the praises of him. No? Naroon daw po na makita, no? Makita sa buhay ng bawat isa sa atin yung kanyang kadakilaan. Maitanghal siya. Ang papuri ay maibigay sa kanya sa pamagitan ng ating mga buhay, sa pamagitan ng pagkakatawag at pagkakapili niya sa bawat isa sa atin. Amen? Pero meron din naman nakasulat dito, no? May nakasulat sa aklat ng Matthew 22 verse 14. Tignan natin. Matthew 22 verse 14. Ano ang nakalagay doon? For many are called, but few are chosen. No? Marami daw ang tinawag, pero kokonti ang pinili. Kaya sa oras na ito, makikita natin, bagamat tayo ay kokonti, praise God, tayo ay pinili. Amen? No? Sabi mo sa katabi mo, Lord, salamat, pinili niyo ako. Amen. Bakit?
Alam niyo, sabi nga sa Matthew 7:21, hindi lahat ng tumatawag sa akin ng Panginoon, Panginoon ay papasok sa kaharian ng Diyos. No? Yun lamang gumagawa ng kanyang kalooban. At ang gumagawa ng kalooban ng Diyos ay yun yung talagang pinili ng Diyos. No? Yun yung talagang pinili ng Diyos. Kaya sa pagkakataon na ito, ang gusto kong naroon, no, na sabi nga ay malaman natin, no, ano ba yung signs? Signs that God has chosen you. No? Yes, nandoon yung katotohanan na pinili tayo ng Diyos. Pero paano ko malalaman? Paano natin malalaman na talagang ikaw at ako ay pinili ng Diyos? No? Pinili ka talaga ng Diyos. No? Hindi ka yung nakasama dun sa tinawag lang, pero kasama ka dun sa pinili ng Diyos. At makikita natin, may ilang signs na naroon na magpapatunay na tayo nga ay pinili ng Diyos. At dalangin ko na ang mga signs na ito ay makita, no? Maranasan natin. Para sa ating mga buhay, wag nang makapasok yung doubt, no? Wag nang makapasok yung confusion. Wag nang makapasok yung, habi nga ay, pag-aalinlangan sa kapangyarihan ng ating Panginoon. Ang mabuo sa puso natin ay yung talagang katiyakan, no? Buong pananampalataya at buong pagpapasalamat at pagpupuri sa Kanya sa pagkakapili sa bawat isa sa atin. Amen? Ready na ba tayo na malaman? Ano ba yung signs? Totoo ba na pinili ako ng Diyos? Pero bakit ganito pa rin ang buhay ko? No? Bakit parang ganito pa rin ang buhay ko? Wala yatang pagbabago. Tingnan natin, pinili ka ba niya o tinawag lang? No? Pinili ka ba niya o tinawag lang? Huwag nawa na maging tinulak, no? Katulad nga ng naroon na minsan nababanggit ni Bishop, yung ibang naglilingkod, no? Bakit naroon na nagiging tuliro, no? Pagdating sa ano'y umaayaw o nag-give up, bakit? Kasi tinulak lang. Hindi tinawag, hindi pinili, kaya tuliro, no? Pero sa pagkakataon na ito, nais ang ating Panginoon na maging sure tayo, no? Dahil kapag ang mga signs na ito ay talagang nararanasan natin, walang bulong ang kaaway na pwede tayong pabagsakin. No? Walang bulong ang kaaway na para tayo pahintuin sa pagtitiwala natin at paglilingkod natin sa ating Panginoon. Amen? Praise the Lord. Handa na po ba tayo? Amen. Praise the Lord. Number 1. Ano lang to? Ilan ba to? 7 lang. Pero marami pa, pero 7 lang tong na habang ito ay binigay sa akin ng Panginoon, tapos i-download niya yung mga reference verses na magpapatunay nito. Ang number 1, you have a sense to live right. No? Meron ka daw, magkakaroon ka ng sense o yung pagnanais na mamuhay ng matuwid. Yung righteous before the sight of God. No? Magkakaroon ka ng pagnanais na mamuhay righteously. No? Makikita natin to sa 1 Peter chapter 2 verse 24. 1 Peter chapter 2 verse 24. Anong sabi dito? Sa 1 Peter chapter 2 verse 24, tignan natin. Sabi niya dito, who his own self bare our sins in his own body on the tree. Ang tinutukoy dito ay walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus. That we being dead to sin should live unto righteousness. No? We should live unto righteousness. No? Dahil daw doon sa ginawa ng ating Panginoong Hesus doon sa krus ng Kalbaryo, no? Kung nandoon po na sa ating mga puso ay talagang inaangkin natin na tayo ay kanyang pinili, no? Hindi lang basta tinawag, kundi pinili. We must, sabi nga, we should live unto righteousness. No? Naroon daw po ang kailangan mamuhay tayo righteously. No? Yung naroon talagang nasa tamang katwiran. No? Nasa tamang katwiran. Naalala ko yung patotoo ni Kuya Ferdi na nung nga daw sila ay naroon na
nag-Father's Fellowship, no? Na i-share to ni Bishop nung first Sunday, na talagang nung una, naroon na patuloy pa rin na hindi righteous ang kanyang ginagawa, bagamat uma-attend na siya, no? Pero makikita natin, dahil siya nga ay pinili, dumating sa punto na nagkaroon na siya ng sense, no? Nagkaroon na siya ng pakiramdam, nagkaroon na siya ng pagnanais na mamuhay righteously, no? Iwan na yung mga dating gawa, no? Sabi nga, mula sa kadiliman, lumipat na tayo sa kaliwanagan talaga, no? Kaya kung sa ating mga buhay, naroon pa rin yung mga unrighteous thing na ginagawa natin, no? Paalalahanan natin yung ating puso. Paalalahanin natin yung ating sarili. Na sabihin natin sa ating sarili, pinili ka ng Diyos. Hindi niya hinahayaan na patuloy kang mamuhay unrighteously. Kaya mamuhay ka righteously. Kausapin natin yung ating sarili, no? Huwag kang matakot na humakbang na mamuhay sa katotohanan, no? Huwag kang matakot na humakbang na mamuhay ayon sa kalooban ng ating Panginoon, no? Dahil pinili ka ng Diyos, no? Pinili ka ng Diyos para naroon na ang kanyang sa buhay mo maitaas ang kanyang banal na pangalan. Amen, no? Praise the Lord. Kaya iyon po yung una, no? Magkakaroon ka ng pagnanais na mamuhay righteously. Na yung mga dati mong ginagawa, no? Ayaw mo na yon, no? Talagang magkakaroon ka na ng sense na hindi to karapat-dapat, hindi na dapat ako namumuhay ng ganyan, no? Halimbawa sa ating pagsasalita, sa ating pag-iisip, sa ating mga gawa. Kung may mga bagay pa tayo nagagawa na alam natin unrighteously, kapag po ang katotohanan na ito ay nakatanim sa ating puso that God has chosen us, magkakaroon tayo ng sense to live in righteousness, no? Merong, kumbaga ang tawag doon magkakaroon ka ng konsensya. Makukonsensya ka na, no? Dati wala kang konsensya. Parang okay lang yan, okay lang naman loko ka, okay lang naman lait ka, okay lang na mang-away ka, no? Okay lang lahat yung mga bagay na yon. Pero, dahil nga ikaw ay tinawag at ikaw ay pinili ng Diyos, hindi lang basta tinawag, kasi sabi nga, many are called, but few are chosen. Ito yung naisin natin, no? Kahit kaunti tayo, ang mahalaga, we are chosen by God. Amen? No? Na naroon na magkaroon tayo ng sense of living righteously. No? Kaya ito daw ang isang sign na talagang ikaw ay pinili ng Diyos. No? Na yung mga pangit na bagay na ginagawa mo, tatalikuran mo. Kumbaga na talagang makukonsensya ka na, may conviction ang Holy Spirit na sasabihin, mali yan, huwag mo na yan gawin. At dahil pinili ka, susunod ka. Amen? No? Susunod ka. Yun yung number 1. There is conviction or there is a sense of living righteously. A sense to live right. No? Tingnan natin sa Ephesians chapter 5 verse 8 to 10. Ephesians chapter 5 verse 8 to 10. Anong sabi dito? Yan. For ye were sometimes darkness, but now are ye light in the Lord. Walk as children of light. For the fruit of the Spirit is in all goodness and righteousness and truth, proving what is acceptable unto the Lord. No? Sabi dito, live or walk as children of light. Ibig sabihin, walk righteously. Amen? No? Ito yung isang sign. We will walk righteously. Kapag talagang naroon na sa puso natin ay pinagpapasalamat natin na tayo ay pinili ng Diyos. Amen? No? Magkakaroon tayo ng sense o yung pagnanais na, Lord, ayoko na pong mabuhay doon sa buhay na dati kong ginagalawan. Ang nais ko po ay mabuhay sa bagong buhay na naglilingkod at nagtataas ng inyong banal na pangalan. Amen? No? Righteously. Praise the Lord. Ang pangalawa,
ang pangalawa na sign. Ang sabi dito, you will receive instruction to do His will. Matatanggap daw natin yung instruction ng Panginoon na gawin natin yung kalooban ng Diyos, no? Yung kalooban ng Diyos. Bakit? Dahil yung salita niya na buhay at makapangyarihan, di ba? Sabi sa Hebrews 4:12, the word of God is quick and powerful, sharper than any two-edged sword. Ibig sabihin, makikita natin, mararanasan natin na yung salita ng Diyos ay buhay. Ibig sabihin, nangungusap, nagbibigay ng instruction, nagbibigay sa atin ng direction. Na kung dati, basta mo lang binabasa yan, no? Basta mabasa mo lamang pero walang dating sa iyo, walang pagtuturo sa iyo, walang paggagabay sa iyo. Pero dahil pinili ka ng Diyos, no? Nakakatanggap ka ngayon ng instruction at direction. Katulad ng sinabi sa Psalms 32 verse 8, no? Ano ang sabi dun sa Psalms 32 verse 8? Ang sabi doon, tingnan natin. Yan. I will instruct thee and teach thee in the way which thou shalt go. I will guide thee with mine eye. No? Ito yung pangako ng Panginoon. Gagabayan niya daw tayo, no? Talagang naroon na nakasubaybay siya sa atin. Ang paningin niya sa atin ay hindi aalisin. Kaya naroon daw na kapag ang katotohanan na tayo nga ay pinili ng Diyos, bibigyan niya tayo ng instruction, no? Bibigyan niya tayo ng direction. Po? Kaya ito po yung isang katotohanan, ito yung isang sign na ililid ka niya doon sa tama, no? Bibigyan ka niya ng tamang instruction. Na kung dati-rati, ang pamantayan mo, ngipin sa ngipin, no? Ibig sabihin, kapag may ginawa sa'yo, gaganti ka, no? Kapag nagalit sa'yo, magagalit ka rin, no? Kapag ginawa ka ng masama, gagawan mo rin ng masama. Kung dati, ganun yung pamantayan mo, magiging bago na kasi matatanggap mo yung instruction ng Panginoon. No? Ano yung instruction ng Panginoon? Forgiveness. No? Sabi nga, you must not overcome evil by evil, but overcome evil by good. No? Yung mga gumagawa sa'yo ng hindi maganda, kung dati ginagantihan mo, ngayon pinagpapala mo. No? Naroon po na magkakaroon ng pagbabago. No? Magkakaroon, makikita ang pagbabago sa atin. Dahil sa instruction at direction ng ating Panginoon. No? Kaya ito ay naroon na matatanggap natin. Bakit? Dahil ang sabi nga sa Ephesians chapter 2 verse 10, no? Dahil ang sabi niya dito, dahil pinili tayo ng Panginoon, we are His workmanship, created in Christ Jesus unto good works, which God had ordained that we should walk in them. No? Ibig sabihin, doon sa ibang translation, di ba, yung lagi nababanggit ni Bishop, na nakaprepared na yung ating mga lalakaran. No? Nakahanda na yan. Ang nice lang ng Panginoon, lakaran natin. No? Lakaran natin. Katulad halimbawa, yung nangyari doon nung Sunday, no? Na prepared na yon na masisira yung yung ating Travis, no? Pero prepared na rin ng Diyos para magawa ng solusyon yon. Amen? No? Na makikita natin, no? Kaya sabi namin, wow, no? Dahil naroon na si Kuya Arvin pala merong battery doon sa bahay, no? Kaya makikita natin, bagamat nagkaroon ng diferensya yung battery, may prepared na kaagad si Lord. No? At naroon na hindi inalaw ni Lord na makarating pa sila sa malayo bago malaman. No? Kundi nandun pa lang daw sila sa San Marcelino. Ibig sabihin, parang kasunod na barangay lang yata yun ng San Narciso, no? San Marcelino. Kaya, hindi nahirapan si Kuya Arvin na puntahan sila para mapalitan yung battery. No? At kaya nung palitan ng battery, naibalik uli doon sa Gorolyo, yung ating sasakyan. At na doon na maayos pa. No? Kaya isang paraan lang din yun na inalaw ng Lord
para itong ating mga kapatid, lalo na yung mga kananayan na talagang grabe yung effort, no? Yung pagtulong na ginawa nila doon sa anniversary ng Sambales, no? Nakita namin talagang grabe. Walang bisita. Lahat ay talagang kasama, no? Kahit yung mga bata. Walang bisita, walang yung nandoon na nagpa-upo-upo lang. Lahat ay naki-cooperate, lalo na yung mga nanay natin na sumama, no, doon sa Sambales. Naging pagpapala sila. No? Naging pagpapala sila. Kaya, sabi nga, ay matatanggap natin yung instruction at direction ng Panginoon. No? Kahit na ano yung nangyayari. Sabi nga, kapag tayo ay pinili ng Diyos, yung instruction niya. Di ba? Yun sa mga problema, sa mga pagsubok, sabi nga doon sa 1 Corinthians 10:13, there is no temptation that is not common to man, but in every temptation, God will always provide a way of escape that they may be able to endure it. No? Wala daw problema, walang pagsubok na nararanasan ng tao na hindi common. Kaya hindi natin pwedeng sabihin na unique ang aking problema. No? Walang unique na problema. Pare-pareho yan. No? Yung iba sinasabi nila, para akong pinagsakluban ng langit at lupa. No? Pero alam nyo, sa ating Panginoon, laging merong way of escape. No? Merong kaparaanan para mapagtagumpayan natin yon. No? Ito ay isang sign na ang isang pinili ng Diyos ay lagi niyang, sabi nga, ay bigyan ng solusyon, no? Bigyan ng kaparaanan para mapagtagumpayan anumang problema, anumang pagsubok, no? Dahil nagtitiwala siya sa Diyos na pumili sa Kanya, no? Nagtitiwala siya sa Diyos na pumili sa Kanya. Amen. Number 3. Sa number 3, you will feel the deep urge to help others. Magkakaroon ka daw ng urge o yung pagnanais na tumulong sa iyong kapwa. Kung dati-rati, nakafocus ka lang sa sarili mo, no? Pero kapag talaga nakita mo na God has chosen you, magkakaroon ka ng desire na naroon na, sabi nga ay, abutin ang iba, tulungan ang iba. Bakit? Kasi ang sabi sa Mark 12:31, no? Ano sabi sa Mark 12:31? Yung second commandment ng ating Panginoon. Ang sabi dito, and the second is like this. Tinanong kasi yung kung ano yung dapat gawin. Una, love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your might. At ang pangalawa, then shalt thou love thy neighbor as thyself. There is none other commandment greater than this. No? Kaya magkakaroon ka ng burden para sa iyong kapwa. No? Mawawala na yung pagiging makasarili natin. No? Mawawala yung pagiging makasarili natin. Makikita natin yung need ng iba. No? Yung need ng iba. At yun ay isang sign na talagang tayo ay pinili ng ating Panginoon. Na kung dati-rati, hindi natin sila napapansin, hindi natin sila naroon na nabibigyan ng pansin sa ating buhay, bibigyan ka ng Lord, no? To love others, no? To love others. Kaya isang sign yon. Praise the Lord. Ang pang-apat, yan. You are always assigned leadership duties. Ito daw ay isa sa sign, no? You are always assigned leadership duties. Bakit? Ang sabi sa Deuteronomy 28:13, ano sabi dun sa Deuteronomy 28:13? Tingnan natin. Yan. And the Lord shall make thee the head and not the tail. And thou shalt be above only, and thou shalt not be beneath. If that thou hearken unto the commandments of the Lord thy God, which I command thee this day, to observe and to do them.
no? Pinili daw tayo ng Panginoon para maging ulo at hindi buntot. Kaya darating sa punto na minsan kahit ayaw mo, ikaw ang pipiliin para mag-lead, no? Nandoon yung instinct na ibinibigay ng Lord sa iyo na maging mag-lead ka o manguna ka, no? Mawawala yung takot. Bakit? Kasi sabi niya nga, di ba? Sa mga pinili niya, God has not given you the spirit of fear, but the spirit of power, of love, and of sound mind. Kaya mawawala yung takot sa atin, no? Tayo ay naroon na magkakaroon, sabi nga, ililid niya tayo, no? Na iano niya tayo ng mag-lead, no? Halimbawa, sa prayer, kung dati-rate, takot ka, no? Na manalangin, mawawala yung takot na yon. Naalala ko noon, nung hindi ko pa kilala ang Panginoon, nung hindi ko pa alam na ako ay tinawag at pinili ng Diyos. Nung ako ay nag-aaral, alam nyo, kahit alam ko ang sagot, ayoko magtaas ng kamay. Bakit? Kasi natatakot ako eh. Pero, noong nalaman ko na ang Diyos ang pumili sa akin, no, nagulat ako dahil naroon na kahit ayaw mo, pinipili ka na maging leader. Katulad po nung college, no, dun sa aming feasibility study. Naroon na dun sa grupo namin, ako yung pinili nilang leader, no? Kahit hindi ka mag-volunteer, no, pipiliin ka na mag-lead. No, bakit? Dahil nakikita sa iyo yung sabi nga iba yung kakaiba yung nakikita sa iyo. No, nandoon yung trust, no? Kaya magkakaroon ng sabi nga ay you are always assigned leadership duties. Unti-unti 'yan, no? Katulad halimbawa, yung mga bata natutuwa ako nung makita ko 'yon na sila lang pero si Hannah, yung panganay ni Sister Aiza, na dati baby, no? Tuwan-tuwa ako dahil sabi ko, makita mo, siya na yung nagli-lead, no? Siya na yung nagli-lead doon sa mga doon sa mga bata na kasama namin, no? Bata pa lamang, lalo na kapag bata pa lamang na talagang nadadala ka na sa ating Panginoon, no? Talagang naroon na, sabi nga, papakita yung leadership, no? Naroon na maging sa school, no? O kaya sa community, no? Nandoon yung sa mga aspeto ng ating buhay, mararanasan natin na na itataas ka. Bakit? Kasi nga hindi ka buntot eh. Ulo ka, no? Hindi ka dapat sunod-sunuran lamang, dapat ikaw yung nagli-lead, no? Kaya unknowingly, sa iba-ibang aspeto ng natin, halimbawa kahit sa trabaho, magugulat ka, no? Magugulat ka na ikaw ang i-assign, no? O kaya sa mga Bible study. Kaya wag kayong lalo na yung mga nagba-Bible study, wag kayong matatakot kapag sinabi sa'yo, sis, ikaw naman ang mag-opening prayer. No? Wag kang matakot. God has not given you the spirit of fear, but the spirit of power, of love, and of sound mind. No? Alam niyo, nagpapasalamat ako sa Panginoon dahil nung malaman ko na ako pala ay pinili niya at nandun yung leadership, alam niyo, dumating sa punto na sabi nga, bago-bago pa, nagkaroon ng ministry doon sa court, sa Kapitolyo, no? Na ang Bible study namin doon ay mga, sabi nga, yung mga doon sa court, no? Nai-assign din ako noon sa hospital, doon sa Santa Mesa, na ang tinuturuan naman doon ay mga nurse, no? Yung mga staff. Mawawala yung takot mo, no? Hindi ka naroon na hindi mo ma-feel na ikaw ay walang kakayanan, no? Hindi mo ma-feel yun kasi nga, dahil pinili ka ng Diyos, siya yung magbibigay sa iyo ng lakas ng loob, na kahit ikaw mismo magugulat ka. Bakit? Paano ko yun nasabi? No? Paano ko yun nagawa? Dahil pinili ka nga ng ating Panginoon. Amen? Sino yung nakaranas na yung ganon? No? Sino yung nakaranas na ganon na sabi nga ay kahit ayaw mo pero pinili ka. No? Pinili ka at makikita natin na nag-e-excel naman. No?
Isang papagpasalamat sa Panginoon sa mga anak ni Sister Clyde, no? Lagi niya ngang napapagpasalamat sa Diyos, no? Doon sa mga contest, yung mga napipili sila. At sa pagkakapili sa kanila, hindi sila nagiging talunan, no? Na sabi nga nakikita yung glory ng ating Panginoon, no? Kaya kahit na anong aspeto, sa business man 'yan, no? Sa school, sa community, sa bahay, no? Sa bahay makikita natin na kapag pinili ka ng Diyos, no, nandun lagi yung leadership, no? Nabibigyan ka ng wisdom ng Lord, bibigyan ka ng instruction ng Panginoon kung ano yung dapat mong gawin sa bahay nyo, no? Sa pamilya mo, sa community, sa Bible study, no? Kaya wag tayong matakot. No, wag tayong matakot dahil sabi nga ang Diyos ang nagbibigay sa atin ito, no? You are not the tail, but you are the head. Iyan ang isang sign na ikaw ay pinili ng Diyos, no? Kaya sa ayat sa gusto, meron kang pangungunahan sa prayer, no? May pangungunahan ka sa school, may pangungunahan ka sa company nyo, no? At makikita nyo naman ang pagsama ng ating Panginoon. Amen? No, kahit ikaw magugulat ka, paano nangyari yon, no? Paano nangyari yon? Praise God. At ang number 5, the Word of God will be alive in you, no? The Word of God will be alive in you. Hebrews 4:12, no? Yung salita ng Diyos, yung Bible, magiging buhay ito, no? Magiging buhay ito, kaya hahanap-hanapin mo, no? Hahanap-hanapin mo. At ang nais ng ating Panginoon, ang sabi nga, katulad ng sinabi ni Haring David, your word have I hidden in my heart that I might not sin against thee. Na yung salita daw ng Diyos, hindi lamang sa notebook natin itinatago, no? Kundi sa puso natin. No? Sa puso natin. Halimbawa, katulad yung tema natin na crossing over, no? Yung crossing over. Hindi lang basta nandun sa notebook natin, kundi nasa puso natin. Para dumating man sa punto, dumating man sa oras na magko-crossover ka, no? Makikita mo yung pagsama ng ating Panginoon, no? Na sabi nga kahit parang imposible, pero magiging posible. Dahil kasama mo ang Diyos at pinili ka ng Diyos. No? Pinili ka ng ating Panginoon. No? That is a sign na yung word niya ay magiging buhay. Kaya minsan makikita mo na bigla mo na lang maiisip, no? Bigla mong naroon na sabi nga ay matatanggap yung salita ng Diyos na nakatago sa puso mo, no? Kaya nga sa puso daw natin itago ang salita ng Diyos, no? Ako nabibless ako, nagpapasalamat ako sa Panginoon. Every time na halimbawa naka-assign nga ako, no? Naroon na pag nag-pray na ako sa Holy Spirit, ano po yung aking i-share. Nagugulat ako dahil bigla na lang naroon na ipapaalala niya, no? May word siya na ipapaalala, gagawin ko, ililista ko na, titignan ko sa Bible, ililista ko na 'yon, no? Tapos habang binabasa ko na yun, meron na naman, no? Kaya makikita natin, yung kanyang salita ay nagiging buhay, no? Nagiging buhay ang salita ng Diyos, no? Hindi lamang yun basta logos, kundi nagiging rema, no? Yung salita ng Diyos ay talagang totoo sa iyong buhay, no? Nagbibigay ng instruction, nagbibigay ng, ililid ka niyan sa katotohanan, po? Lilit ka niyan sa katotohanan. Naalala ko nung ako'y naroon na yung makakilala sa Panginoon, no? Na dahil nga sanay ako noon na naroon na sabi nga every Sunday nagpupunta sa simbahan, no? Umaattend ng misa. Pero nung dumating sa punto na pinili ako ng Panginoon, ibig sabihin nakakilala ako sa Kanya, tinanggap ko siya bilang Panginoon tagapagligtas. Kung dati-dati, basta pupunta lang ako doon, pero nagkaroon ng pagbabago, no? Pagpunta ko sa
dala ko na yung Bible, no? Dala ko na yung Bible. At pagkatapos, naalala ko nga noon yung isang nakita kong changes na pinakita sa akin ng Panginoon. Dati-rate, di ba, doon sa merong, kumbaga kasama na talaga yon yung sa communion, no? Dati-rate, parang ang hinihintay mo lang ay yung mga signs, yung bell, yung tring, uupo ka, tatayo ka. Yung ganun ba, no? Nung ako po ay naroon na pinili ng Panginoon, tinanggap siya bilang Panginoon tagapagligtas, naging kakaiba na po na pagdating ng communion, grabe yung conviction sa akin na talagang hingi ng tawad. No, Lord, patawarin niyo ako sa aking kasalanan bago ako nagte-take ng communion. At nung mabasa ko yun sa Bible, doon sa 1 Corinthians, no, nung yung ay kailangan pala yun na maging malinis ka. No? Kailangan maging malinis ka, di ba? Doon kung babasahin natin sa 1 Corinthians chapter 10 verse 23 na kung saan ay sabi nga marami ang namamatay, no? Although ginagawa nila yon, hindi nila nararanasan yung kagalingan na nanggagaling sa Panginoon, hindi nila nararanasan. Bakit? Kasi nga, basahin natin, no? Talagang bibigyan kanya ng tamang instruction. Nagiging buhay, nagiging totoo, no? Ang sabi dito, tingnan natin, 1 Corinthians, yun sa Holy Communion. Nasaan na ba yun? Yung ating sa Holy Communion. Na ang sabi doon ay, kailangan talaga na bago ka makapag-take, bago ka mag-impart doon sa Holy Communion, ay kailangan malinis tayo, no? Nagulat ako doon dahil naging bago yung aking pananaw. Na sabi nga ay bago ka mag-take ng Holy Communion. Hanggang sa ilagay na ako, no, ng Panginoon, nagkaroon ako ng desire na humanap talaga ng gawain, no? Dahil pagkatapos ko nga na umattend, pupunta pa ako sa isang park doon sa Kapitolyo, magbabasa ako ng Bible. At pagbasa ko ng Bible, nabasa ko yung sa, anong aklat ba yon? Na sabi nga doon ay, ang word doon ay sabi ganon, the priest is standing daily ministering which cannot take away sin. But Jesus once and for all, yun nga ay naroon na sabi nga ay binigay niya yung kanyang buhay para tayo ay maligtas. No? Naging parang iba, naging buhay ang salita ng Diyos. Hebrews 10 yata yun, no? Na ito yung nag-ano sa akin para maghanap ako ng fellowship. Talaga na kung saan ang salita ng Diyos ay aking matatanggap, no? Kaya makikita natin na sabi nga ang salita ng Diyos ay nagiging buhay, no? Kaya ito yung sign, no? Ito yung sign na ang salita ng Diyos ay gumagalaw sa ating mga buhay. May ginagawa siya sa ating mga buhay. May transformation siya na ginagawa. Praise the Lord. At yan. At ang pang-anim, no? Pang-anim, your talents and gift will be activated. Yan. Your talents and gifts will be activated. Doon sa John 15 verse 16 na ating binasa, di ba? Sabi ganon, you have not chosen me, but I have chosen you to bear fruits. No? To go and bear fruits. No? Ma-activate yung mga fruits na yon, yung mga gifts na yon. At dun sa 1 Corinthians 12, 8-10, dito naman pinakita yung mga gifts. No? Gifts and fruits of the Holy Spirit. Praise the Lord. No? Kaya habang tayo ay naroon na sabi nga yung katotohanan na tayo ay pinili ng Diyos, ma-activate yung gifts niya kung ano yung regalo na ibinigay niya sa atin. Makikita natin na ito ay magagawa natin. At kapag ito ay ginagawa natin, meron kang kagalakan sa puso mo. No? Meron kang kagalakan sa puso mo na gawin
o yung talent na yon, no, na binigay sa iyo ng Panginoon. Halimbawa, talent sa pagluluto, na habang ginagawa mo yon, parang hindi ka napapagod, no? Dahil yun yung talento na ibinigay sa iyo ng Panginoon. Yung mga dancers, yung mga nagsasayaw, no? Na-activate yon, na-activate yung mga talents and gifts. Ano ba yung ibang gifts pa? Yung sa gifts naman, ito yung sa paglilingkod sa ating Panginoon, no? Sa 1 Corinthians chapter 12 verse 8 to 10, tingnan natin. 1 Corinthians chapter 8 verse 12 to 10. Hindi ko na pala na-save yun. For to one is given by the Spirit of the word of wisdom, to another the word of knowledge by the same Spirit. 9. To another faith by the same Spirit. To another the gifts of healing by the same Spirit. To another the working of miracles. To another prophecy. To another discerning of spirits. To another diverse kinds of tongues. To another the interpretation of tongues. No? Maraming gifts ang ating Panginoon. At makikita mo to na naroon na maa-activate ito sa atin dahil pinili ka ng ating Panginoon. No? Yung wisdom, magugulat ka. No? Kahapon nga, praise the Lord, kahapon ay, sabi nga, bago bumalik si Brother Jinel sa Sambales, no? Pinapunta muna namin siya sa bahay para kumain. At nagkaroon kami ng pagkakataon na magkwentuhan, maitanong ko siya, malaman ko yung testimony niya, at doon ko nakita na grabe pala yung pinagdaanan niya, no? Pinagdaanan niya. At sa pag-uusap namin, alam ko na yun ay plano ng Diyos, no? Nalaman ko na mula pala 3 months hanggang 7 years old, kasi parang pinaampun daw siya. Ang pangalan niya ay Jinel Cordoba. Jinel Cordoba yata. Kasi yun yung, yung nag-alaga sa kanya, no? Kaya pala, ginagamit niya rin yung Jinel. Kasi naging pangalan niya rin yung Jinel, no? At nung siya ay mag-7 taon na, no? Para makapag-aral siya, ibinilik siya doon sa tatay niya. No, doon sa tatay niya, yung tatay niya ay Muslim kasi. Siyempre, pag nag-aral, di ba, kailangan may birth certificate, no? Ang ginawa ng tatay niya, kinuha siya ng birth certificate. Kaya doon sa birth certificate, ang naging pangalan niya ay Kiram Akim, no? Kiram Akim, no? At pag nag-uusap kami, ang sabi niya nga, alam niyo yung nakalagay doon sa birth certificate ko, hindi po mga totoo. Bakit? Nakalagay po doon, ipinanganak ako sa, Sulu Holo. No? Tapos, merong pangalan ng nanay ko na hindi ko kakilala. No? Sabi niya, ang tama lang daw doon yung birthday niya. At tapos naroon pa yung at sa pagkukwentuhan namin, tapos bigla niyang naalala, nabanggit sa akin ng nanay ko na, rin daw ako pala. Nerehistro ako. Nerehistro siya ng nanay niya. Na ang pangalan ng pagkakarehistro sa kanya ay Alan, tapos yung apelyido ng nanay niya. Pero doon sa, alam niya na birth certificate niya, kahit yung middle initial na S, hindi niya alam kung saan galing. No? Kaya sabi ko, ibig sabihin pala, ang kinakaano mo ngayon, hindi mo tunay na identity. No? Hindi mo tunay na identity. Bigla akong naalala yung, di ba, sabi sa Bible sa Revelation pag hindi nakita yung pangalan mo sa aklat ng buhay sa langit, no? Hindi ka makakasama doon sa maliligtas. Tatapon doon sa lawang apoy. Biglang naglaro sa isip ko, no? Naku, paano kaya yun? No?
hindi pala tunay na identity ni Kiram yung ano. Baka tinatawag na yung tunay niyang pangalan, hindi niya pa alam. Kasi nga hindi niya alam ang tunay niyang identity. No? Kaya doon sa prayer namin, na sabi ko, alam ko, ang Lord ang nagbigay ng ano na to, na pagkakataon na magkwentuhan tayo, yung wisdom, no? Let's pray doon sa tama mong identity. Kasi doon sa tamang identity mo, ibubuhos ng Diyos ang pagpapala niya, yung mga inilaan niya, no? Yung mga inilaan niya, sabi niya, oo nga po, no? Parang ngayon ko lang na-realize, no? Ngayon niya lang na-realize na namumuhay siya doon sa hindi tamang identity. Pero sabi ko nga sa kanya, praise the Lord, dahil sa ngayon, ang tunay na identity na ikaw ay pinili ng Diyos, no? Ito yung talaga mapapanghawakan mo, pinili ka ng Diyos, no? Pinili ka ng Diyos. Kaya aayusin niya yung iyong buhay, po. Kaya nakakatuwa, no, yung spirit ng wisdom, no, magfo-flow siya, no? Katulad nung naroon na yung gifts, no, yung gifts of wisdom, yung knowledge, understanding, healing, na minsan meron ka ipagpe-pray na naroon na makikita mo na gumagaling, hindi naman ikaw nagpapagaling, ang Diyos na nagpapagaling, no? Kaya makikita na-activate, no? Na-activate yung gifts na ibinigay sa atin ng ating Panginoon. Tandaan natin, lahat tayo may gifts, no? May gifts tayo lahat, no? At nais ng Panginoon na ito'y ma-activate sa ating buhay. Bakit? Para maluwalhati ang Diyos. Amen? No? Para maluwalhati ang Diyos, no? Sabi ko nga rin sa kanya, alam mo, katulad nga yung nangyari nung yung kila Pastora Mercy, kay Pastor Lito. Kung titignan matagal na silang nagsasama, naglilingkod, pero dumarating sa punto na nagkakaroon sila ng guilt, no? Nagkakaroon sila ng dahil alam nila, they're living unrighteously. Bakit? Kasi hindi sila kasal no? Naroon na yung iba, yun yung parang ibinabato sa kanila, yun yung inaano sa kanila, pero nandun yung pagnanais na sila ay maglingkod talaga sa ating Panginoon. At alam niyo, habang kami ay nag-uusap, no? Habang kami nag-uusap, biglang inano naman sa akin ng Lord sa akin na, nakakuha ka na ba ng ng birth certificate mo? Sabi ko sa kanya. Tapos, sabi ko, tignan mo yung birth certificate mo doon sa pangalan nung marriage certificate mo. Kasi naikasal siya ng 18 years old lang yata. Kumbaga siguro, basta makasal lang, ganon, dahil sa aggressiveness, kasi nagjajapan daw siya no, ay basta-basta na lang naikasal siya. Kaya alam niya na siya ay kasal, no? Pero alam niyo, purihin ng Diyos, dahil doon sa wisdom na yon, sa gift of wisdom na yon, na nung kumuha siya, kasi ang niya, yung niya doon sa nung kumuha siya, nakita niya yung pagkakaiba nung kanyang birth certificate doon sa marriage certificate, yung lumalabas sa marriage certificate. At ang sabi ko nga sa kanya, yung nagpakasal doon sa una, iba yung identity kesa sa talagang identity mo. Kaya sa pagkakataon na ito, kumuha ka ng Senomar at makikita mo na lalabas sa Senomar, hindi ka married. Kaya ang nangyari po noon, naikasal sila. No? Yung laging kinatatakutan, yung laging parang pangamba nila dahil nga naglilingkod na sila sa Panginoon, pero alam nila, no? Alam nila sa sarili nila na hindi sila naroon na kasal, no? Kaya mayroong pag-aagam-agam, minsan yun ang ginagawang pambato ng kaaway sa kanila. Pero praise the Lord, dahil sila nga ay pinili ng ating Panginoon na isaayos. No? Na isaayos hanggang sila ay maikasal. Yun nga, dito po sila ikinasal. Praise the Lord. Kaya makikita mo, no, kapag yung gifts na yon ay na-activate sa atin, marami ang natutulungan. Marami ang na-enlighten. No? Marami yung naroon na sabi nga na iaayos ang buhay. Kaya kapag naroon alam natin, no, yung sabi nga ay i-claim natin, Lord, pinili niyo ko, kayo ang mag-aayos, no? Kayo ang mag-aayos ng lahat.
I want to live righteously, no? Katulad ng una nating, yung unang number 1 natin. Kailangan magkaroon muna tayo ng sense o magkaroon tayo ng conviction na, Lord, I want to live righteously. Sa inyong harapan, gusto kong mamuhay ng nasa katwiran. Hindi sa katwiran ng mundong ito, kundi sa katwiran nyo. No? Kaya alam ko na naroon na sa buhay natin, kapag ito yung unang-una na sabi nga ay sumigaw sa puso natin dahil tayo'y pinili ng Diyos, aayusin niya ang lahat. Amen? Siya mag-aayos. He will make a way where there seems to be no way. No? Kaya purihin po ang ating Panginoon. No? Praise the Lord. Sabi nga, mag-activate yung naroon na gifts niya sa bawat isa sa atin. Mas lalo ka pa niyang, sabi nga ay naroon na magagamit nang wala kang guilty feelings, no? At nakakatuwa nga dahil sabi nga ay yung pagkakataon na rin yun ay naging pagpapala din kay Pastor Mercy. Bakit? Kasi naikwento sa akin noon ni Pastor Lito na yung inuupahan nila ay halos nakailang reconstruct na. Kasi hinuhulugan sa sa pag-ibig. Siyempre, dumarating sa punto na wala siyang maihulog, no? Pag ganun kasi, di ba, minsan, para mo uli, para reconstruct mo uli, parang magbabago ka na naman ng kontrata kung paano mo hulugan. Pero dahil nangyari nga na sila ay naikasal, no? Nung umalis si Pastor Lito, nung kinuha na siya ng Panginoon, automatic bayad yung bahay. No? Automatic bayad yung bahay. No? Kaya praise the Lord. Kaya makikita natin na sabi nga ay kapag yung katotohanan that God has chosen us, the gifts of the Spirit, the talents, mag-a-activate yan sa atin. No? Magagamit natin ng tama yung mga talento na ibinigay sa atin ng ating Panginoon. Na kung dati-rati yung mga talento natin, ginagamit natin sa makamundong bagay, magagamit natin to ng tama. At kapag nagamit natin ang talento sa tama, ang sabi nga doon sa parable of the talents, di ba? Magmumultiply ito. No? Magmumultiply ito. Padadamihin pa, pagagandahin pa ng ating Panginoon yan. Amen? At ang last na sign that God has chosen us, no, ay, ang sabi, you will experience the peace of God. Yan. Ito ang isa sa sign that God has truly chosen us. Lagi mong ma-experience yung kapayapaan na galing sa ating Panginoon. Ang sabi sa John 14:27, basahin natin, John chapter 14, verse 27. Nasa na? Hindi ko na na-upload yung Yan. Peace I leave with you, my peace I give unto you. Not as the world giveth, give I unto you. Let not your heart be troubled, neither let it be afraid. Amen. No? Ito yung isa sa basihan talaga that God has chosen us. No? Mararanasan natin yung peace na binibigay ng ating Panginoon. No? Sabi nga, yung peace na yon na hindi ang mundo. Ibig sabihin, naroon yung kapayapaan. Sabi nga, ano ba yung tunay na kapayapaan? Ano man ang nangyayari sa paligid mo, ano man yung sabi nga ay problema na yan na kinakaharap mo, ang iyong kapayapaan, ang puso mo ay payapa. No? Hindi ka nagpapanik. No? Hindi ka nagpapanik. Sabi nga, the peace that passeth all understanding. Kahit ano pa ang mangyari, no? Katulad nga, kung titignan natin, yung mga nangyayari ngayon, dahil yung mga signs ng pagbabalik ng ating Panginoon, no? Makikita natin, may lindol, may naroon na sabi nga ay iba-ibang natural calamities ang nangyayari. Kahit na sabi nga ay dumating sa punto na makasama ka sa natural calamities na yon,
still ang peace mo ay nariyan, no? Ang peace mo ay nariyan. Naalala ko nung lumindol noon sa sa Mindoro, no? Nagkaroon din ng tsunami noon, yung lugar ng Wawa na wash out. May isang barangay doon na talagang na wash out, no? Marami ang medyo mga namatay, no? Pero kami noon, gabi yun eh. Nung biglang lumindol, talagang grabe, no? Grabe yung napakalakas. At doon ko nakita, no, yung sinasabing peace that passeth all understanding. Kasi nung time na yon, hindi ako nakaramdam ng takot. Basta ang lumabas lang sa aking bibig ay yung prayer na, Lord, into your hands we entrust our lives. Lord, sa mga palad mo, pinagkakatiwala ko ang buhay namin, no? Naroon na, sabi nga ay, eto yung kama namin, tapos merong parang cabinet yata nandyan. Tapos ang cabinet na yon, nandun yung higaan nila, chic. Nung una, biglang tayo ni Bishop noon. Kasi bumagsak yung bumagsak yung cabinet, no? Na alam naman niya na doon nakahiga sila chic, no, yung mga bata. Pero alam nyo, sabi nga dahil kapag nagtiwala tayo sa Panginoon, nandun lagi ang protection, no? Nung makuha niya yung flashlight, kasi biglang nag-brown out din eh. Nung makuha niya yung flashlight, sila chic pala ay hindi namin alam, lumipat sa tabi namin. Kaya kahit bumagsak yon, walang nadaganan, no? Pero talagang dinig namin na talagang yung TV bumagsak, yung ganong kalakas. Pero ang sabi nga, God has given us the peace that passeth all understanding, no? Kaya ito yung isang sign, lagi kang may kapayapaan, no? May kapayapaan sa puso mo. Ano man yung nangyayari, ano man yung pinagdaraanan mo, hindi ka magpapanik, no? Hindi kayo naroon na mawiwindang kung paano ka mag-iisip, kundi lagi kang may kapayapaan na ibinigay ng ating Panginoon. Ito yung isa sa sign na napakahalaga, no? Na sa ating gagawing desisyon, kapag alam mo na ito'y kalooban ng Diyos, di ba? Kaya lagi nga sinasabi ni Bishop, alam ko na kapag ang ginawa kong desisyon ay galing sa kalooban ng Diyos, nandoon yung kapayapaan sa puso ko. Pero kapag ang ginawa kong desisyon ay hindi kalooban ng Diyos, talagang wala kang kapayapaan, no? Pero praise the Lord, isa sa sign na talagang God has chosen us, He will give us the peace that passeth all understanding. Ano man yung pagdaanan, ano man yung naroon na sabi nga yung problema, pagsubok, hindi ka maaantig, hindi ka ma-down, no? Laging alam mo na God will make a way where there seems to be no way, no? Alam niyo ako minsan pag yung merong mga nagugulat ako kasi biglang lumalabas yung mga yung mga kanta. Bigla na lang ako kakanta, no? Bigla na lang ako kakanta ng kung ano yung nararanasan ko, no? Biglang may lalabas na awit sa akin. Kasi nga, sabi nga po, God is in control of everything. No? Walang nalilingid sa Kanya. Hindi, sabi nga, di ba, doon sa ating kanina, sa Psalms 32 verse 8, He will guide us with His own eyes. No? Nakatingin siya sa atin, nakikita niya. No? Kaya ang nais ng ating Panginoon, naroon na, sabi nga po, Lord, lagi natin, Lord, salamat, pinili niyo ko. No? Pinili niyo ko. Ito yung ating panghawakan. Hindi tao, hindi si bishop, hindi yung leader na nagpupunta sa inyo, hindi yung kapitbahay mo, no? Kundi si Lord ang pumili sa iyo. Kaya kapag ang katotohanan na ito that God has chosen us, no, ay naroon sa ating puso, makikita po natin yung mga signs na ito ay mararanasan natin, no? Mararanasan natin ito. At sa huling araw na ito, no, kanina nga may naisabi si Ate Eileen, no, sa panaginip niya talagang inire-reveal ng Diyos talaga na malapit na siyang dumating. Sabi nga po yung signs nung sa pagdating ng ating Panginoon, hindi
hindi to masaya, no? Hindi to yung parang pwede ka lang magpa-banjing-banjing. Kailangan talaga, ano ka? Naka-prepared ka, nakahanda ka. Ano man ang mangyari, no? Ano man ang mangyari. Pero kapag alam mo sa puso mo na, Lord, salamat, pinili mo ko. Kaya sa mga kamay mo, pinagkakatiwala ko ang lahat. Amen? No? Ang buhay natin, ang pamilya natin, pinagkakatiwala natin sa Panginoon. No? Dahil pinili niya tayo. No? Pinili niya tayo to go, para tayo humayo, ipahayag natin ang kadakilaan ng Panginoon, ang kanyang kapangyarihan, ang kanyang kalwalhatian, and bear much fruit. Para yung bunga ng Santong Espiritu ay mag-manifest sa atin, no? Makita sa atin at siya ang maparangalan, no? Siya ang maparangalan. Yung bunga, sa bunga na yon mapaparangalan ang ating Panginoon. Ano ba ang bunga ng Santong Espiritu? No? Love, joy, peace, kindness, long-suffering, meekness, no? Naroon po yon sa Galatians chapter 5 verse 22, no? Magmamanifest yun sa atin. Bakit? Dahil pinili ka ng ating Panginoon. Amen? Sa ating mga napag-aralan, ano na yung mga signs na yon na nakita mo o naalala mo na nag-manifest na sa iyong buhay? No? Ito po ay 7 pa lamang. No, ako'y gumagawa, 7 pa lang itong nai-reveal ng Lord. Pero alam ko, marami sang signs na ipaparana sa atin para patunayan na anak, pinili kita. Kaya magbago ka na. No? Anak, pinili kita para maparangalan ako sa buhay mo. Para hindi ako mapahiya sa buhay mo, pinili kita. No? Anak, pinili kita para pagpalain ka. No? Pinili po tayo ng ating Panginoon. Amen? Kahit na minsan ay, sabi nga ay, paano-ano tayo, no? Pero isang katotohanan, God has chosen us. Dahil sa kanyang biyaya, sa kanyang sukdulang biyaya sa bawat isa sa atin. Bagamat hindi tayo karapat-dapat, pinilit niya tayo para maparangalan ang kanyang banal na pangalan. Amen? Kaya sa oras na ito, tumayo tayong lahat. Minsan pa, let's meditate that word. No? I-meditate natin yung song na yon, yung sukdulang biyaya. No? Para, sabi nga po ay, yung katotohanan ng pagkapili sa atin ng Panginoon ay hindi masayang. Magpapaalala ito sa atin kung gaano niya tayo kamahal, kung gaano tayo ka-precious before His sight, no? Praise the Lord. Awitin natin yon, yung sukdulang biyaya. Yumuko tayong lahat at pumikit. Siguro naman alam na natin tong awitin na to, no? Pero sa pagkakataon na ito, wag lang nating hayaan na parang awitin lang natin, kundi maging panalangin ng ating mga puso at pagpapasalamat sa Panginoon. Dahil kahit hindi tayo karapat-dapat, pinili tayo ng ating Panginoon. Amen. Thank you, Jesus. Habang hindi karapat-dapat, pag-ukulan ng habag at wagas mong pagsinta. Habang walang kakayanan na suklian ka ng mabuti sa lahat mong ginawa. Yakap mo ako sa aking karumihan. Ibig mo ako nang di kayang tumbasan. O Diyos ng katarungan at katwiran na kahit minsan
sukulang biyaya mo, O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko, salamat sa sukulang biyaya mo. Ang walang salang manunubos, ang umako ng parusa, nararapat sa akin. Anong kapag sa tulad ko'y gawad ang iyong katwiran at ako'y patawarin? Yakap mo ako sa aking karugian, ibig mo ko nang di kayang tumiyakap. Yakap mo sa aking karugian, ibig mo ako nang di kayang tumbasan. O Diyos ng katarungan at katwiran na kahit minsa'y di nabahiran ang kabanalan, kalwalhatian. Salamat sa sukulang biyaya mo, O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko, salamat sa sukulang biyaya. O Diyos ng katarungan at katwiran na kahit minsa'y di nabahiran ang kabanalan, kalwalhatian. Salamat sa sukulang biyaya mo, O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko, salamat sa sukulang biyaya mo. Yes, Lord. Salamat, Panginoon, sa sukdulang biyaya, O Diyos, na naranasan ng bawat isa sa amin. Salamat po na bagamat kami hindi karapat-dapat, pero pinili niyo kami, Panginoon. Lord, sa pagkakataon na ito, salamat sa pagkat kilala niyo kaming lahat. Alam niyo ang aming buhay. Lord, patawarin niyo po kami na kung minsan nakakalimutan namin kami ay pinili niyo, Panginoon. Kung kaya't hindi ka namin maparangalan sa aming mga buhay. Lord, alam po namin, Panginoon, na mula sa kadiliman, inilipat niyo na kami sa kaliwanagan. Hayaan niyo po, Diyos, na ang aming mga buhay ay maging isang patotoo, Panginoon, ng inyong kadakilaan. Lord, ang mga signs na yon na amin pong pinag-aralan, ito po'y mag-manifest sa aming mga buhay, Panginoon. Upang una sa lahat, maitaas ang iyong pangalan, Panginoon. Maparangalan ka, mabagyan ka, O Diyos, ng pasasalamat, ng kalwalatian, ng kadakilaan, Panginoon.
Hallelujah. Sa pagkakataon na ito, makipag-usap tayo ngayon sa ating Panginoon. Nakatingin siya sa atin. Gusto niyang ipahayag kung gaano kanya kamahal. Gusto niyang ipahayag sa iyo ngayon, kapatid, kung bakit kanya pinili. Mahalaga ka sa kanya. Ibinigay niya ang buhay niya para sa iyo. Napaka-special mo sa harap ng ating Panginoon. Makipag-usap tayo sa kanya ngayon. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Lord, sa pagkakataon na ito, dahil pinili niyo ang bawat isa sa amin, hayaan niyo po, Panginoon, ang conviction to live right before you, Panginoon, ay maranasan namin. Ang kapayapaan na nanggagaling sa inyo, Diyos, ay siyang pumuno sa aming mga puso't isipan, Panginoon, upang hindi kami ma-focus, Lord, sa pinagdaraanan namin mga problema, suliranin, kundi ma-focus lamang namin sa inyo ang aming puso, ang aming mata, Panginoon, for you are the author and the finisher of our faith, O God. Thank you, Lord. Salamat, Panginoon. Yes, O God. Patunayan niyo sa kanila, Panginoon, na hindi nyo kami pinili dahil sa aming talino. Hindi nyo kami pinili dahil sa aming lakas. Hindi nyo kami pinili, Panginoon, dahil sa estado ng buhay namin. Pinili nyo kami, Panginoon, dahil mahal nyo kami, O Diyos. Yakapin nyo, Panginoon, ang inyong pag-ibig ang bawat isa. Yes, O Lord. Thank you, Jesus. Yes, O God. Hallelujah. Thank you, Holy Spirit. Lord, lalo na po ngayon na malapit ka nang dumating, huwag niyo kaming hayaan, Panginoon, na mapabilang doon sa sinabi sa Matthew 7:21, na hindi lahat ng tumatawag sa inyo ng Panginoon ay papasok sa inyong kaharian. Lord, tulungan niyo kami, Panginoon, na kapamuhay namin, Lord, ang pagkakatawag niyo sa amin, Panginoon, pagkakapili niyo sa amin, O Diyos. Hayaan niyo, Lord, ang sukdulang biyaya niyo, Panginoon, na magpalakas sa amin. Katulad ng sinabi, Panginoon, that your grace is sufficient for us and your strength is made perfect in our weaknesses, O God. Bagamat kami may mga kahinaan, Panginoon, ang sukdulang biyaya niyo magpapalakas sa amin para mapagtagumpayan namin lahat ng gawa ng kaaway, Panginoon. Mga kasalanan, mga tukso, mapapagtagumpayan namin dahil sa sukdulang biyaya na nanggagaling sa inyo. It is our prayer, Panginoon, na huwag ka mapahiya sa aming mga buhay. It is our prayer, O Lord, sa oras na ito na sinabi niyo, Lord,
na sa pagkakapili niyo sa amin, ang nais niyo ay maparangalan ka, Panginoon. Let it be done, O Diyos. Lord, ang banal mong kalooban. At kayo lamang ang maparangalan. Kayo lamang maitaas, kayo lamang ang makita sa aming mga buhay, Panginoon. Sapagkat kayo ang pumili sa bawat isa. Marami pong salamat, Lord. Marami pong salamat sa yakap ng pag-ibig niyo, sa mayamang biyaya niyo, Panginoon, sa kahabagan niyo, O Diyos. Salamat. Thank you, Jesus. Lord, into your hands, we entrust our lives. We give you all the glory, the honor, the praise, and thanksgiving. In Jesus' name, amen and amen. Thank you, Lord. Hello. Amen. Good morning po. Sige po, dadako po tayo sa ating tithes and offering. So kuha lang po ako ng ilang site po dun sa shinare kanina. Sabi po dun, di ba sa number 2, na I believe lahat naman po tayo dito pinili ng Panginoon. So sabi po dun sa number 2 kanina, you will receive instruction to do His will. So isang instruction po ng Panginoon sa atin through His Word, sabi po niya sa salita niya, di ba, na give your tithes into the storehouse. So yung tithes is yung 10% po natin. And sinabi rin po sa ito po si Jesus mismo nagsabi ito sa Mark 12 verse 17. Sabi po doon, give back to Caesar what is Caesar's and to God what is God. Ibig sabihin po kung ano po yung nararapat sa Panginoon, which is yung instruction niya po sa Malakay 3:10 na ibalik po natin sa Panginoon yung tithes natin. And of course, kung yung offering po kasi ano po yan nasa sa atin na po yan kung ano po yung amount na gusto natin ibigay sa Panginoon. Pero yung tithes po, which is the 10%, ano po yan, kumbaga mandatory po sa ating mga pinili ng Panginoon na ibalik sa Kanya. And yung sa number 6 po kanina, di ba sinabi doon na once na pinili tayo ng Panginoon, ang isang signs po doon is yung your talents and gifts will be activated. So I believe lahat naman po tayo binigyan ng Panginoon ng mga gifts and talents. And sinabi po sa Deuteronomy 8:18 na ang Panginoon ang nagbigay ng kakayahan para sa atin na mag-create ng wealth. So kung ano po yung mga kinikita natin, kung ano po yung mga pumapasok sa ating mga blessing ng Panginoon, lagi po nating tatandaan na ang Panginoon po ang nagbigay ng kakayahan sa atin para makapag-create po tayo ng wealth, or kung ano po yung kinikita natin, lahat po yan galing sa Panginoon. Kaya it's our, kumbaga as God blesses us, nararapat po talaga na ibalik natin sa Panginoon kung ano yung nararapat sa Kanya para po mas patuloy po tayong i-bless ng Panginoon and mag-flow po yung pagpapala na nanggagaling sa Kanya. Sige po, prepare po natin yung ating mga tithes and offering and ipanalangin po natin. Yes, Lord, Heavenly Father, God, we thank you, Lord, for today, for the word, Panginoon, na aming narinig, O God, na pinagkaloob niyo sa amin, Panginoon. Lord, we pray, Panginoon, na patuloy, Lord, na yung mga sign na ito, Panginoon, dahil pinili mo kami, Panginoon, ay maipamuhay namin, O God, na Lord, patuloy, Lord, na baguhin niyo, Lord, ang buhay ng bawat isa sa amin, Panginoon, at sa aming paglilingkod sa inyo, Panginoon, ikaw lang maitaas, Panginoon, O God. And Lord, as we give our tithes and offering, O God, sa umagang ito, Lord, pagpalain niyo po, Lord, ang bawat isa, Panginoon, na ibabalik, Panginoon, kung ano yung nararapat sa inyo, O God. Bless the works of our hands, Panginoon, Lord, yung may mga trabaho, Panginoon, may mga business, Panginoon, Lord, kung ano man ang aming mga pinagkakakitaan, Panginoon, kung ano, Lord, ang binigay niyo sa amin, O God. Patuloy, Lord, na
Ikaw, Panginoon, magbalik, Panginoon, ng siksik, ligliga, tumaapaw, God, para, Lord, na maranasan, Lord, ng bawat isa sa amin, Lord, ang pagpapalang nanggagaling sa inyo, God. Lord, sa lahat ng papuri, pasasalamat at pagsamba sa pangalan ni Jesus. Amen. Sinong hihigit sa iyong kapangyarihan? Sinong papantay sa iyong kadakilaan? Sa buhay ko'y tunay na naranasan ang iyong katapatan. Wow! Sinong hihigit sa iyong kabutihan? Pagpapala mo sa akin, hindi ko na mabilang. Kaya't ako'y hindi mapipigil magpurit, magdiwang. Lahat tayo'y magdiwang, si Jesus ay papurihan. Magdiwang, atin siyang awitan. Magdiwang, itaas kanyang pangalan. Magdiwang, buong puso't kalakasan. Atin siyang alayan, walhati kailanman. Sinong hihigit sa iyong kapangyarihan? Sinong papantay sa iyong kadakilaan? Sa buhay ko'y tunay na naranasan ang iyong katapatan. Ikaw lang, Panginoon! Hallelujah! Sinong hihigit sa iyong kabutihan? Pagpapala mo sa akin, hindi ko na mabilang. Magpurit, magdiwang. Sama-sama magpurit, magdiwang. Lahat tayo'y magdiwang, si Jesus ay papurihan. Magdiwang, atin siyang awitan. Magdiwang, itaas kanyang pangalan. Magdiwang, buong puso't kalakasan. Atin siyang alayan, walhati kailanman. Tayo na! Magdiwang sa sayaw at sa tugtugan. Magdiwang sa awit at sigawan. Magdiwang sa tunog ng kagalakan. Magdiwang, buong puso't kalakasan. Atin siyang alayan, walhati kailanman. Magdiwang! Sabay-sabay! Lahat tayo'y magdiwang, si Jesus ay papurihan. Diwang, atin siyang awitan. Magdiwang, itaas kanyang pangalan. Magdiwang, buong puso't kalakasan. Atin siyang alayan, walhati kailanman. Magdiwang! Magdiwang sa sayaw, sa tugtugan. Magdiwang sa awit at sigawan. Magdiwang sa tunog ng kagalakan. Magdiwang, buong puso't kalakasan. Atin siyang alayan, walhati kailanman. Buong puso't kalakasan. Atin siyang alayan, ng buong puso at kalakasan. Puso't kalakasan.
Amen. Dadako pa tayo sa ating announcement. On Friday po, August 22, 8 p.m. to 12 midnight, we will have our night of worship, word, and prayer. Dito po yan sa church. Live po siya. And then we will have our, next Saturday po, August 23, 9 a.m. to 5 p.m., Joint Youth Fellowship po. So, ang lahat po ng youth ay ini-invite para po maki-join po sa ating Youth Fellowship. And this afternoon po, we will be having our Youth Fellowship po to be led by Sis Mariel. Dito po yan sa church. Mamaya po, 3:30 p.m. Then tomorrow night po, Prayer Matters po, 7:30 p.m. with Pastora Jonah of Kamansihan po. Ayan po. Tuwing Thursdays po, 7:30 p.m., our Tinig ng Pag-asa po. So, online po siya. Ang lahat po ay ini-invite po na manood ng ating Tinig ng Pag-asa. Ang mga upcoming events po natin, Family's Day with the Lord po, September 7, ito po yung ating first Sunday. So, ang lahat po ay ini-invite na magdala po ng isa. Ang bawat isa po ay magdala ng isa para po tayo ay makakin-join po sa ating Family's Day with the Lord. And please don't forget to follow, like, and subscribe our social medias po sa atin pong Facebook, YouTube channel. Ayun lang po. Doon po sa ating Family's Day, kasama po natin ang mga taga-Pasig, Parañaque, Salinas, po, at dito po sa Maine. Kasama po natin yung ating buong sambahayan para makakapagpuri sa ating Panginoon. Amen? At tinatawagan ko lang po, meron tayong first-time visitor, si Gwen Jokno. Gwen Jokno, praise the Lord. Praise God, purihin ang Panginoon. Pwedeng pumunta ka dito sa harap. Yan. Siya ay taga, Block 11, verse 8, Block 11, 8. Amen. Dito sa Aragon. Praise the Lord. Katulad ng ating pinag-aralan, si Lord ang pumili sa iyo. You have not chosen Him, but God has chosen you. Dahil meron siyang dakilang plano sa iyong buhay. At nais ng Panginoon na, sabi nga, maranasan mo siya, patuloy mong matanggap yung kanyang instruction, direction, para maparangalan siya sa iyong buhay. Amen. Sa oras na ito, ipagpe-pray lang kita, Praise the Lord. At bago tayo mag-pray, hayaan mo muna na sumunod ka lang sa prayer na ito. Ito yung prayer ng pagtanggap sa Kanya bilang Panginoon tagapagligtas. Dahil ang Jesus Be Lifted Up Church, hindi ito namimili ng sekta o anumang reliyon. Ang tanging layunin dito ay maipahayag na ang ating Panginoong Jesus ang daan, ang buhay at ang katotohanan. Walang makararating sa Ama maliban sa ating Panginoon. Kaya nais ang Panginoon na pumasok sa puso mo, pagharian Kanya, at naroon maranasan mo yung Kanyang kadakilaan. Kaya mangyayari yung kapag inanyayahin mo siya sa puso mo bilang Panginoon tagapagligtas. Kaya sige, yumuko ka, pumikit. Sabihin mo lang ang maikling panalangin na ito. Sabihin mo, Panginoong Jesus, marami pong salamat sapagkat pinili niyo ako na marinig ang katotohanan sa umagang ito. Binubuksan ko po ang aking puso. Inaanyayahan kita na maging Panginoon ko at tagapagligtas. At anuman po ang aking mga kasalanan na nagawa, mula pagkabata hanggang kasalukuyan, patawarin niyo po ako at linisin sa lahat ng aking mga kalikuan. At sa oras pong ito, kayo na po maghari
sa aking buhay. Alam ko po na may maganda kang plano sa akin sapagkat ako'y pinili nyo. Marami pong salamat. Ito po ang aking panalangin. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Ako na lang mananalangin. Lord, salamat po sa buhay ni Sister Gwen, na alam ko po, Panginoon, kayo ang tumawag at pumili sa kanya. Father God, hayaan niyo po na magkaroon siya, Lord, ng kauhawan sa inyong salita. Pangunahan niyo siya, Panginoon, sa lahat ng kanyang gagawin. Hayaan niyo po ang instruction at direction niyo ay kanyang maranasan at mapatunayan niya, Panginoon, na sa kanyang buhay, Panginoon, ay mayroon kang nakalaan na napakagandang future, O God. Katulad ng sinabi niyo sa Jeremiah 29:11, your plan for us is a plan of peace and not of evil, that we might have an expected end. Lord, salamat po at sa oras pong ito, pinagkakatiwala ko ang buhay niya sa inyo, Panginoon. At hayaan niyo, Lord, na sa bawat sandali ng kanyang buhay, dahil tinanggap kanya bilang Panginoon at tagapagligtas ng kanyang puso, maranasan niya ang inyong pagsama. Maraming po salamat at pagpalain niyo siya maging ang kanyang buong pamilya. Sa pangalan ni Jesus, sa pong aking dalangin. Amen and amen. Praise the Lord. God bless. Tumayo muna tayo at i-welcome natin si Sister Gwen. Amen. Praise the Lord. Welcome to the family of God. Mahal na mahal kita sa Panginoon. Mahal na mahal kita sa Panginoon. Kailan may di kita'y pagpapalit, pagkat sa piling mo'y langit. Mahal na mahal kita sa Panginoon. Amen. Praise the Lord. Sige po, tumayo tayong lahat. At tayo ay patuloy tayong magpasalamat sa ating Panginoon. No? Dahil tayo ay pinili niya. Awitin natin yung awit na salamat, salamat. Asan yung ating mga dancers? Ating mga bata? Amen. Kung aking pagmasdan ang kalawakan, hindi ko maong ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mo tinalagaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok man o pagitan, ako ay mailalapitan. Ikaw ay susang aking sandigan, hindi mo ko pababayasan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. O salamat, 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 O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, O Diyos, salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Buhay ko na ang purihin ka. Buhay ko na ang sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi pasalamatan ka. Buhay ko na ang purihin. Buhay ko
sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi pasalamatan. Buhay ko na, buhay ko na ang puri. Buhay ko na, sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi pasalamatan ka. Salamat, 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 O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ng katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Muli pa salamat, Panginoon. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, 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 O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya, ako'y magsasaya, ako'y magsasaya, ako'y magsasaya, ako'y magsasaya sa piling mo. Amen. Amen. Patuloy natin bigay ang lahat ng papuri, pasasalamat, pagdakila sa ating Panginoon. Sa iyo ang papuri, Panginoon. Yes, we give you all the glory, all the honor, all the thanksgiving. Papuri at pasasalamat aming Diyos. Kaluwalhatian at karangalan alay sa'yo. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Pag ika'y kasama, kung ano ang ligayang nadarama. May pag-asa akong nakikita pagkapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Sige po, tayo po'y manalangin. Dakilang Diyos, mapagpalang Ama, salamat sa umagang ito. Salamat sa pagpapaalala, Panginoon, na kami ay may palad pagkat kami pinili mo. Maraming salamat, Ama,
na tunay nga pong mas pinili namin na unahin ka bagong kung ano paman. Lord, sa umagang ito, patuloy kaming humihingi ng iyong pagsama, presensya, gabay, karunungan, kalakasan sa panibagong aming haharapin, Panginoon. Ikaw po ang manguna, Panginoon, sa bawat sitwasyon na kinaharap ng bawat isa. Lahat ng ito'y gagaan pagkat ikaw ang aming kasama. Lord, patuloy din namin itinataas, maging ang kapatid namin, Panginoon, na nagbigay ng iyong mensahe. Lukuban mo po siya ng iyong banal mong dugo, Panginoon. San man siya maparoon, Panginoon, siya'y maging pagpapala. Give her more wisdom, knowledge, Panginoon, na nagmumula sa iyong kaharian, Panginoon. Dalangin namin, O Diyos, na ang linggong ito'y produktibo dahil ikaw ang aming kasama. At sa bawat paghakbang namin, Panginoon, inaapakan na namin, tinatapakan. Anumang gawa ng kaaway ay hindi magtatagumpay sa buhay, sa tahanan ng bawat isa. At higit sa lahat, Panginoon, walang karamdaman na magtatagal sa aming katawan, Panginoon. We will always wear your armor of God on top of our head, O God, down to the sole of our feet. At ipaalala mo sa amin, Panginoon, ang pagkakaroon ng pusong dalisay, pusong gaya ng meron ka nung narito ka sa lupa. Patuloy namin tinataas ang aming puso, patuloy namin tinataas ang aming pamilya, patuloy namin tinataas ang lahat ng aming mahal sa buhay, maging ang aming mga kapatid na hindi pa nakakakilala sa iyo, Panginoon. Salamat, Panginoon, at gaya ng iyong huling salita sa bawat isa, naroroon ang kapayapaan, the peace of mind, O God, na nagmumula sa iyo, O God. Salamat, Panginoon, idinedeklara namin ang linggong ito'y may katagumpayan dahil ikaw ang aming kasama at ang iyong banal na Santong Espiritu ngayon pa lang ay hinihahanda mo na, O God. Thank you, Lord. Maraming salamat. For we honor you, we praise you. In Jesus' name, amen. Amen. Praise God. Nabubuhay sa biyaya mo lamang. Ako makakapagpuri sa biyaya mo lamang. Ako mumakapit. Ang lahat nito'y biyaya mo sa amin.